Hi guys, good morning po. Sana po suportahan niyo po yung channel ko. G Mika po. Daisy Rigapuen. And nandito po ako para i-share ko po sa inyo ang ano, yung routine ng buhay ko. Yung pang-araw-araw na ginagawa ko po. Sa umaga po, construction worker ako. Tapos sa gabi naman po, minsan nagtatrabaho po sa ano, snack bar, ganun po. And then minsan pag Sabado tsaka Linggo, may trabaho po ako. Pag wala naman pong trabaho, pag walang work, nagagapas ako ng dun sa farm, nagagapas ng mga damo. Yun po, lahat ko po ginagawa. Kaya busy yung buhay ko. Yun po. Tapos yung pag Linggo po, parang halos hindi ko po maisip kung bakit lahat ko po nagagawa eh. Halos walang tulog, halos 3 hours or 4 hours lang yung tulog ko. Tapos pag may time pa, ako sa mga pasulang po, gumagawa ako ng mga pwedeng magulay dyan, tapos mga rolls, nagtatanim-tanim ako, para lang inililibang ko yung sarili ko. Ayun po. Everyday rin po ako nag-practice for golf. Yan po. Pagkatapos ng trabaho. Ayun nga po guys. Hindi ko lubos maisip kung bakit yung nanay ko laging nagagalit sa akin. Tapos parang lahat ng gusto kong gawin sa buhay ko laging kontra. Ayun. Hindi ko maintindihan. Siguro ko po dahil sa nagkasakit siya. Sabi nila iba na daw yung dugo kasi yung nagka cancer of the pancreas siya dati. Tapos lahat ng dugo niya kinuha na ng pinalitan, iba-ibang tao na daw yung pero siguro ko, sabi ko hindi naman siguro dahil sa tumatanda na po siya kaya laging pero hindi ko po maintindihan kung bakit sa akin lang siya ganun. Parang lahat ng decision ko sa buhay gusto niya, parang feeling ko parang hindi tama kasi lahat naman sa kanila, para sa kanila yung ginagawa ko po ayun po. Kaya laging ganun, lagi kaming hindi ako sumasagot sa nanay ko kasi matampuhin yun eh. Yun, mapagsabihan ko lang konti. Siyempre po, minsan po, nasasabi ko sa kanya na, nanay, para sa inyo naman yung ginagawa ko eh. Tapos yun. Tapos, ayaw niya na tumutulong ako na walang kabuluhan. Ayun. Tapos, siyempre naman po, pag may nangangailangan, siyempre, ang bilis ko magbigay, naawa nga ako eh. Ayun. And then, tapos ngayon, last time, mga 2 months ago, parang ganun naman yung ginawa niya sa akin. Yung parang naging, parang nagtampo siya sa akin. Pero ako, nagtampo rin ako kasi, yun nga, parang yung decision ko, ayaw na naman niya. Hanggang sa 2 months din, hindi kami nag-iimikan. Tapos, nang Mother's Day, binati ko siya, sabi ko, Happy Mother's Day, ayaw. Sabi niya sa akin, thank you, tapos biglang alis siya eh. Tapos,
nag-birthday siya ng June, pero sinadya ko talagang hindi siya batiin kasi yung mga kapatid ko, kinausap ko, may plano ako na papagawaan ko siya ng bahay sa probinsya kasi yung bahay namin dun sa probinsya malapit na ano rin ng ilog. Ano rin na siya ng ilog. Although, sa Manila na siya nakatira, pero alam mo naman yung mga matatanda, di ba, gusto na nila mag-stay sa probinsya. Sorry po kasi nagiging Bisaya ako. Hindi naman po ako Bisaya. Alam niyo po yung mga Bisaya, magaganda. Pero hindi ako, Bisaya, Bicolana ako. Parang matigas po yung, yung salita. Pasensya na po. Ayun po. Balik po tayo doon, sa bahay namin. Sa probinsya po. Yung po, kinausap ko yung mga kapatid ko na, isikreto na lang yung paggawa ko ng, ng bahay sa nanay ko. Tapos, merong, doon sa, malapit sa, kasi, yung bahay namin kasi, malayo sa, sa kalsada. Sa gitna siya ng parang farm sa tapos may katabi niya is yung katabi niya palayan. Siyempre nakakaawa naman yung matanda iniisip ko. Pag nagkakasakit siya, mag-isa lang siya tapos kumukuha na lang daw siya ng dahon kasi ang hirap-hirap pa inumin ng gamot. Bigyan mo ng gamot. Tapos hindi naman iniinom niya. Ngayon may maintenance na siya ng gamot. Laging nahihilo kasi mataas yung niya blood sugar. Tapos yung yung high blood, yung dugo po niya, mataas. Yan po. Kaya po, naisip po na doon na lang siya manirahan. Pero promise ko sa kanya noon nang okay pa kami, sabi ko sa kanya, nanay, sabi ko, hayaan mo, sabi ko, pag matubos ko yung lupa doon sa natin, sa yung pamana sa'yo, yung pinamana sa kanya ng tatay niya. Tapos, yun sabi niya, ipapamana daw niya sa akin. Although, pinamana niya na sa akin, pero gusto ko ma-ano rin niya, yung ma-feel niya na sa kanya, na pamana rin sa kanya. Kaya, dun ang ginawa kong, farm. Nagpagawa ako ng, nagpagawa ako ng, sa kanya yung fish pan. Tapos sabi ng kapatid ko gagawan daw niya ng ng malak yung tawag sa atin yung Bermuda, yung carabao grass lalagyan niya. Tapos yung bahay niya nasa gitna. Tapos ngayon nilagyan ng mga ng maliit na istaka ng mga semento kasi hindi magkakasya doon sa sa hiniram nilang parang nanghiram sila ng ng bahay doon na hindi naman po sa nanghiram, nakisilong lang. Siyempre nakakahiya naman po, kaya ang ginawa ko po, sabi ko para para sarili nating magpakabit ng kuryente, sabi ko. Tapos ayun, kumuha ako, walo na po yung tao ko ron, sabi ko, para maayos yung bahay. Kasi surprise ko nga yun sa nanay ko sabi ko. Ayun. Tapos hanggang sa, yung nag-birthday siya, sinadya ko pong hindi siya batiin. Kasi para may naman yung may trail naman yung surprise ko sa kanya. Gusto ko siyang paiyakin kahit na, sabi ko sa mga kapatid ko, kahit na lagi niyang kontra yung mga decision ko, gusto ko makikita
makikita nyo po mamaya yung ano yung ginagawa na bahay. Tapos yung ano po yung plano niya na bahay. Ayun. Islam siya. Tapos sabi daw nila marami daw pong yung mayaman na ano na may swimming pool. Kasi po yung bundok na yon malapit lang siya sa kalsada. Tapos mga siguro ko after a year magkakaroon na ng kalsada doon kasi plano na nga po ng ano ng mayor yata doon or kapitan na pakalsadahan doon malapit. Pero ngayon ano pa lang semento na maliit na motor lang po yung nakakadaan. Ayun. Ayun po. Kaya sabi ko alam niyo po ba yung plano ko doon? Kasi may nagsabi po sa akin na yung bundok na daw po yun. Kaya ang tinawag no, po na ano na laboy, ang ibig sabihin ng laboy, hindi po nawawala ng tubig. Kasi po ano daw po yun eh. Yung ano, bukal po siya. Ang kaya po, pwede po gawan ng ano po dun. Pwede po gawan siya ng ano, ng swimming pool. Kasi sabi ng kaibigan ko, marami daw yung mayaman na ano na na may swimming pool doon sa ano Laguna. Sabi ko sa kaibigan ko, sabi ko eh sa Laguna naman kasi may ano naman doon eh yung hot spring siya, eh wala naman hot spring doon. Meron daw paraan para magkaroon ng hot spring, yung ano po electric yata o nilalagyan po ng ano tubig na mainit. Yan po. Kaya napakaganda. Tapos yung ano niya, yung mataas kasi na bundok yun eh. Tapos ano, nasa gilid lang po kami. Parang ang ganda. Kaya natutuwa akong dun si nanay, anuhin. Pagawaan lang siya ng ano, ng pangdilig sa ano. Hindi po kasi nawawala ng tubig yun. Ayan po, kaya sabi ko sa ano sa foreman doon, sabi ko madaliin nila, sabi ko para pagka halimbawa natapos na po yung lockdown, papauwiin ko na po yung nanay ko tapos papaiyakin ko siya. Ayun. Kaya tinitiis ko lang na hindi muna siya batiin para maitiril nga po, 'di ba? Ayun. Tapos bukas daw maghuhulog na sila ng ano, yung bakal na pang poste. Kasi semento yun eh. Ano lang, medyo maliit lang yung papagawa ko sa kanyang bahay. Kasi yung bahay na, ano, para sa akin po, nasa unahan, may nakaabang po doon na para sa kanya. Eh, okay lang po yun kasi may bahay naman ako sa Manila. Ayun, para lang may maanuhan siya, may ma... tuluyan sa bicol kasi po yung matatanda po, 'di ba? Ano, gusto na nila yung ano yung hindi maingay, gusto na nila yung province. Eh sanay po kasi siya sa probinsya eh. Sabi nga nila eh, bilib ako dun sa nanay mo, kahit mag-isa lang siya kaya niya. Oo nga, pero nakakatakot naman kung ang layo-layo sa ano sa kalsada, kung anong mangyari doon, di ano nakakatakot, ayoko nang isipin. Pero basta yon, iniisip ko naman yung laging pagtulong sa pamilya ko kahit na mahirapan ako dito. Iwan ko, hindi ko alam. Ayun po, papakita ko na po sa inyo yung first na pinapagawa ko bahay, pati yung fish pond. Tara, let's. Arak bro mo na yan.
Kain sim jila bauna. Grabe tubig oh. May lunob na siya. Okay ka. Ayo, ay kundo mo ka mo. Matang graba dok ini aku tobol dini bayo tobol lo ya na malalim-lalim na po yung ating fish pan. Napagod na ba kayo mga sir?
tangan na yun ng video. Kabidyo liwat ya. Sipat, kapanol. Sayo kami ni sayo kami no to nag-iun kamo kanon no ipasa ko kan man di panon kaya man sinipatan ka ni angkol mo gapoy ka po tinugi jula o parang bakal mo sumama ng bibo siti dito babak ko mula presyo sini kubrajis me pagpasto daw da nagsayin pantok to lo balito yun na wala yun ang dua na naghako. Kailan pag ano bigyan mo? Paano na? Ano? Try mo mag-try sa isa. Ito? Balay. Ay, naman talaga? Mga nakawat. Tulo na kagad. Magus mo yan. Undawin ako naman, ano? Merindalan. Dadara, dinaran ni Papa pa kanhi. Ay. Desut cukup lang.
Tubig. Sadit-sadit. Ano, mapasok, sabot niya. Balay na, alsaon ha, sagad ka sa nipako sa cross. Ali sa kawayan. Sari yun, Ali. Maluyak sa nilakaw niyo, ho? Kung iran eh.
Sa kubo na sa video ko. Utod mo kaya kanang utod ka. Ba? Ay, in ano mo yan dito? Plywood, dua na. Tapos butang mga pang bintana. Ay, patindog na. Patindog na lang. Cool. Sabi ko na. Wala, ito toda na sa'yo. Sakto. Sabi ka liwat, toto na. May pato dito mo. Sino? Dito mo may pato. Sawon ni Tila. Kumain ka ni Mama? Hmm? Kumain ni Mama? Nan. Sino? Sino? Sino may pato? Sino may birje? May birje ini si. Sino ni sa asar mo may tinay ngayon sa tanan ha? Ano na mo tinay? May tinay. Tinay. Si Baldo. Biga na patindog. Ah, di nyo. Pagpakangin sa ayan. Tama naman yan? Okay, may alihan pa paano dito na, no? Napang pinto dun, no? Kaya dapat talaga siya dyan makabakal dito. KMG! Sabong to. Mabakal ka mong sinambit daw? Plywood. Di man plywood. Pawood. Pawood. Tapos, ganyan yung konser, ano? O pinto. Ayan po. Anong oras na po rito? Mga 2:11 na. Baka mamaya pa ako matutulog eh. Kasi kailangan kong ano. Sorry po. Anong oras na kasi? Ayan po. Parang ano, iniisip ko, sabi ko, kailan kaya ako makakapagpahinga? Ano? Kasi ano,
dumating ako rito sa Japan is 2015, ganun po. Halos nagtrabaho na po ako sa panggabi tapos sa pang-umaga po. Ayan. And then, ayan, hanggang sa yung anak ko, lumaki na. Ngayon, college na nga. Tapos, ayun. Tapos, dapat uwi kami ng Pilipinas eh. Kasi, ano po, diba? Antok na po talaga ako. Grabe, sobra. Diyos ko po. Ano ba to? Pinipilit ko po. Ayan po. And then, bibisitahin po natin yung, ano, yung Osaka. Ayan, ihatid ko po yung anak ko po kasi, kailangan niya po pumunta na ng school. Yan po, kahit na bawal po ang pumunta ng Osaka, pinilit namin kasi siyempre po, diba, ayaw namin mag-train siya kasi kawawa naman, maraming dala, tapos baka mahawaan pa siya ng COVID. Kaya yun, pumunta kami ng Osaka, tapos nag hatid sa anak ko po, tapos kahit na ihingi-ihi na ako, tiniis ko, hindi ako umiihi para ano, hindi ako makaihi, para tiniis ko po hanggang sa makarating po kami sa ano, sa mansion niya. Ayun, umalis kami rito ng ano, siguro ko po mga 5 o'clock, tapos nakabalik kami rito ng ano, mga 9 siguro, 9 ng umaga or 10 din po. Balikan lang po yun, halos wala kaming hinto kasi napatakot ako. Ayun. Thank you.
linggo ano to? Ilang tao? Kukunti lang.実際の交通規制に従って走行してください。目的地には1時51分ごろ到着の予定です。Tapos lahat ng hawakan lang dapat spray. Uwi na muna kami. Bigis, balikan lang po kami. Katatakot ka. Ayan ha. Pwede na kami magtatagal dito. Ilang mga guys, dito mag-lockdown tayo. Ayun, kailangan naman ito.
Uy, nakami guys. Kuchi. Sabi mo may anak, may textbook ka dyan. Ayan po ah. Uy, agad ka na eh. Hindi ka managtagal dito. Anak, shoes. Hindi ka kumuha ng sapatos mo. Moira, hindi ka kumuha ng sapatos mo, anak? Yeah. Meron? Ano mo ba ka? Ang dami naman yan. Hindi mo nila. Hindi ka magpupunta dito. Kailangan lang kasi eh. Tsaka. Oh! Hindi! Na! Hindi ka magpunta. Tsaka tumate.
share ko naman po sa inyo ang trabaho ko po sa pang-umaga. Ayan po. Ay! Ito na yung ginawa namin. And after, yung ginawa na ang bahay. Ito na siya. Hadashi dake. Awe wa madapate. あ、取ったな、これ。一回取ったな。 After ng ginawa naman yan. Hanap ito. Tapos. Ito yung ano na panutan ko. Nilagyan ko lang siya ng ano. Ng yan. Basta Hello mga friend, tapos na kami sa ano namin, sa trabaho namin dito. Yan po yung boss ko na siya po yung kumukuha ng video. Hindi ko po pwedeng i-video yung sarili ko, kaya start na po tayo. Ito po yung nahiya ako. Ito po yung ano, door. Ayan, pero hindi po una namin tapos yan. Tapos, ito po yung ano, ito po yung board. Actually, yung ang gumawa nito, yung anak niya, tapos yung staff ng tatlo. And then, dapat ito ikakapusa ng dito na pantay-pantay. Ayan. Oh, chato. Chikai ko ga ito mo. Chato mati. Tapos, kore wa? Nanti ulit na na. Kore wa? Habaki. Habaki. Para pag ganto po yung may space. Space gaaro to na. Dito. Sa baba. Pag may space siya pa, matakpan siya. Tapos design na rin. Mas gaganda to pag may wallpaper. Wallpaper is, ni Hongko, nandos ka? Wallpaper. Cross. Ayan. Ito po yung magiging, ano niya, tatami. Tapos ito yung gagawa, dito po yung ano, yung
Sa Nihongo, Denki yan sa electric, ano po. Yan. And then, dapat kailangan maraming ano, dyan sa taas. Madami siyang, yung ganito. Mas okay lang po dito na hindi masyado marami yung ano, yung this, yung ganyan po niya. Para hindi siya ibagsak. Yan po. Tapos ito po yung, this is kitchen counter. Counter. Nihongo wa? Counter, yeah. Counter. And then ito naman po yung exhaust fan. Pero hindi po siya, ano, parang hindi po siya tapos. Pero yung trabaho namin tapos na. Saka ito, makikita yung ganda pagka nalagyan na siya ng cross. Yung wallpaper. Tapos ito po yung ano, yung, ito po yung sahig. Kaya po nilalagyan namin siya ng ano, ng balot. Kasi para hindi madumihan. Kita na ko na lang yun, yun na. Then, kukuha na may sulo. You got here. Ah, ito po yung ano yung ibang ano siya, ibang wood po yung gagamitin yan. And then, ito rin po. Yung bathtub. Tapos na po siya. Yan po. Ito po yung parang ano siya. Parang ito yung magiging dito po yung sink niya. Maybe. No. Kukusin ko na, no? Diyan na eh. Sintaki. Ah, yung, ito po yung ano yung washing machine. Tapos ito po siguro po yung ano yung sink. Tapos and then dito lang po yung toilet. Yan. Then ito po yung ano yung customer exit. Exit and dito po dadaan yung ano yung kukuha nani? Okyasan? Kutsu. Ah, dito yung ano daw, yung ano ng mga slipper, sapatos dyan po. Tapos iba po yung daanan ng ano ng family, tapos customer. Sa taas naman po tayo. Yung gumawa nito is puro bayas kinjiku. Then ito po, ginawa rin namin to. Tapos yung hagdan. Tapos ito mas ang hirap-hirap gawin nito kasi kailangan ano flat na flat yung pagkat siya. Ano, B naka ano kasi B shape po yun. B mas pinaka mahirap yung hagdan. Yan po. Ito po. Kukulis. Ito po yung naging kulay niya kasi naubusan na ng ano lang. Dahil siguro po sa coronavirus, kaya hindi po dumarating yung mga, yung bird. Naging iba ang kulay niya, pero parehas din siya. Yan. Kasi ginawa ko. And napukulang po siya ng pinto. Ito ang hirap-hirap gawin kasi kailangan po siya i-flatten ito. Mahirap lahat po siya yun. Ganyan po. Ayan. Ito po yung Enandes Kakulat. Tana ano. Tapos dun sa kabila meron pa rin. O. Ayan. And then again, toilet. Ito yung ang hirap i-flatten ito. Kailangan po pa isasalpak siya rin. Ito po yung ganda, ang ganda niya.
Yan. Sa toilet. Then, baby, ano? Sorry. Ano lang, mga bata yan. Yan. Ito po yung ano, yung, ano, closet. This is a closet. Yan. Wala pa po siyang pinto. Pero tapos na yan. May naka-ready na dyan. Tapos meron na naman po ito, ano, isang, ano, dalawa po, for two kids. Closet, again, then, small room, maybe. Then, piano. Kukuha piano, i-remono des. Dito ilalagay ko yung piano. Then, master's bedroom. Dahil nasa uksang, kuko. Tapos dito, lagyan namin siyang, lahat po ng kwarto, meron ang pagsabitan ng ganyan po. Yan. Tapos, ano lang siya, very simple lang siya kasi ito yung ginamit. Usually, dapat po is kahoy, yan. Yan po. Pero baka, siguro ko okay na yung, ano, yung mura. Mura lang kasi siya eh. Tapos ako, ito po, oh. Hindi ko naanuhan mitek. Labas siya. Pag labas siya, dami siya, dami. Ito pa, oh. Eh, no, it's okay. Demo, almost, na-check ko na siya, lahat. Na-check ko na yung, ano niya, mga, parang ano niya, pako. Yan. And then, last, closet, walk-in closet. Walk-in closet. Then, yung ilaw po yan, may ilaw po siya. And, kinabit-kabit niya. Mahirap kailangan po kasi dikit-dikit talaga. Walang ano kasi hindi na po siya lalagyan ng ano, hindi na po lalagyan siya ng semento. Ito lalagyan yung semento, oh, ng ano, yan, yung cross. And thank you po. Thank you for watching. Please subscribe and comments. Thank you.